una po sa lahat na nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Binigyan pa po akong chance na mabuhay. At sana dagdagan pa po ang sa ating buhay para makasama pa po ang aking pamilya. Hello mga kapusog, ayan na si Chacha. Mamimili na kami ng aming negosyo package. At ayan, nagbabiyahe na nga kami at sandali lang at nakarating na kami sa aming pupuntahan. Lakad-lakad, nandito na po tayo sa palengke. At nandito na tayo sa ating pagbibilhan. So ayan, pili-pili ating tulak ang kikiam, pili-pili ng fishball. At tapos tulak ulit kay ating. Tapos ay bumili na rin tayo ng mga baso para paglagyan ng ating mga fish balls. O ate, huwag mo ihagis. Ayan ate, kwentahin mo na. Bumili na rin pala kami ng plastics, juice, straw, tsaka mga sticks. Ayan, sinuklian na kami ni ating. I-plastic mo na te. So, nai-plastic na lahat ni ate. Yan. Buhatin na natin at lumakad na tayo. Mamimili pa tayo ng sibuyas at bawang. O sige, pili lang. O, pili-pili ng bawang. Tapos kukuha din ng sibuyas. Para yan sa ating sauce. Para malasa. Lalagay sa suka, ganon. At bumili na rin tayo ng iba pang ingredients. At madami yan. May oil, ganon. Tapos, ikakarga na natin yan lahat sa tricycle. So, kami dalawa ni Chacha. Balik-balik dahil ang dami-dami. Halos mapuno ang tricycle natin para sa ating negosyo package. Tapos, babalik ulit ako at ayan na naman si Chacha. Bumalik na naman sa tricycle. At ako naman, buhat ulit. At pupunta na naman sa tricycle. Ang bagal ko maglakad. Tapos, ayan na. Nasa tricycle na ang ating karga. Bili pa tayo ng ibang mga gamit. At ayan, bibili na tayo ng pichel para sa ating sauce. Mas magandang lalagyan yan ng sauce, no? Tapos, nagpakuha na rin tayo kay kuya ng mga container. Yung malalaki para magkasya yung tinda ni kuya. Tapos, bibili na rin tayo ng kalan para may magamit siya, panluto, para mainit ang kanyang niluluto. Tapos, chinecheck na nga ni kuya kung umaandar yung ating nabili. Baka bumalik pa tayo, no? At ibalik natin kung di naandar. Tapos, palis na tayo. Ayan, kain muna kami ni Chacha bago umuwi. Gutom na ang itsura niya, no? Tapos, ito na ang day ng ating delivery. Ayan lahat ng ating nabili, no? Tapos, biyahin na tayo ulit. So, ayan. Taupo na tayo dyan. Ayan, may lumabas na si nanay. Tapos, habang inaantay natin si kuya, konting chika-chika muna, no? Dahil nung nabunod siya, habang nagla-live kami, pinapakanta namin sila ng happy birthday. Tapos, biglang, ang sabi niya, congrats. Sabi ko, bakit congrats? Lumilipad ang sinasabi mo. Tapos tawa kami lahat sa live, ganon. Tapos ang galing naman ni Lord. Siya ang nabunot natin. Hello po mga kabusog. So, andito na po tayo. Kasama na natin ang nabunot ko no, si Kuya Marvin para sa kanyang negosyo package. Nagugutom pa ako, no? Hindi ko matandaan. O kuya, buhat mo na. Tita, sa'yo naman yun. Hindi niya po kaya. Tutulungan po. So yan, magbubuhat na tayo at nagaya ko ang nanay ni Kuya Marvin dahil excited na excited siya, napatalon siya ng ganon, kaya naman ako gaya naman.
Kaya ayan, binababa na namin ang ating mga napamili, yung mga pitchel na lalagyan ng sauce, yung mga Tupperware, mga plastic cups. Basta dyan binili na natin yung mga kikiam, fishball, hot dogs. Tapos bumili rin tayo ng tokwa at saka mga itlog ng pugo. Bumili na rin tayo ng harina at saka mga cornstarch, sugar, toyo, ketchup. Basta lahat-lahat na. Magluluto na lang ang kulang. So, i-ready na natin ang Tupperware. Ilagyan na natin sa mesa, no? Tsaka ayan, binibidyohan ako ni Chacha habang nilalagay ang mga gamit. Tumimpla na rin siya ng ating palamig para makapagbenta na tayo. At tapos titikman ni Chacha, titignan natin kung okay ba, may lasa ba, or tubig lang, ganun. Tapos, naghiwa na rin ako ng onion para ilagay sa ating suka. Tapos, ayan, di ako marunong magbalat ng onion, no? Walang iyak. Tapos, hiwa-hiwa na tayo. Ano, meron na ba? Yeah. Pagkatapos kong hiwain ang mga sibuyas, so ayan, nilalagay ko na sa pitchel ng suka. Tapos ang dami-dami nang bumibili ng palamig doon. So ayan, si Chacha naman, tinitiplahan ng ating sauce. Nilagyan ng ketchup para daw makulay. Mix-mix niya. And then si Nakoya naman, ayan, inaayos na ang ating stove para magamit na natin. Tapos, pagka-set up, ayan, napa-under na ni Chacha. Imimix lang natin ang ating sauce hanggang sa lumapot. Ayan, mix. Tapos biglang malapot na agad. Ganun. Tapos ayan naman, after maluto ng sauce, nagluto na tayo ng mga fish balls. So ayan, ang dami-dami pong mga marites, mga nagtatanong, nanonood, nag-aantay na kakainin. Nag-aantay po silang makabili lahat para kay Kuya Marvin, no? Tapos po, nasabi pala nila na ang fishball na yan, dikit-dikit kasi nung niluto. Ang sabi nila, maghihiwalay din daw dahil walang forever. Tapos nga, yan, ang dami-dami ng mga bumibili, no? Nagutom na silang lahat. So, walang natitira sa aming niluluto ni Chacha. Pagkaluto, bili agad nila. So, hindi na tayo nakapag-ribbon cutting. Tapos ayan nga, full support ang ating mga marites dahil pangalawang salang na ito ng kikiam. Ay, nahulog pa, no? Ay, ayan, nanlalambot na si Chacha. Tapos ayan, habang nagluluto si Chacha, tayo, nagtinda naman na tayo, no? Para naman may maiambag akong tulong, ganun. Tapos ayan, tusok-tusok, lagi-lagi lang sa baso. Si Chacha naman, luto-luto. Di ko alam kung tokwa ba yun o itlog. Tapos ayan, tokwa pala yung niluluto ni Chacha. So di na ako mag-iisip kung itlog ba yan o hindi. Tapos ayan, nakitan kami kay Ining na bumibili. Ang cute-cute kasi, ang liit-liit, marunong na bumili mag-isa. Tapos parang sinampal niya ang sarili niya ng pulbo. Tinanong namin sinong naglagay, sabi niya siya daw. So, nandito na po tayo sa lugar nila Kuya Marvin. At nakapag-set up na rin po tayo. Na-set up na lahat natin ang ating nabili na mga lalagyan, lutuan, mga sauce. Nakaluto na rin po tayo at nakagawa na rin po tayo ng palamig. At ang itinitinda po ni Kuya Marvin na ibinigay nating negosyo package ay itlog, kikiam, fishball, tokwa, at hotdogs po. At ayun naman po si Chacha, siya po ang ating tagaluto. Siya po yung empleyado ni Kuya Marvin. Magkano ang sweldo mo dyan, Bats? Magkano? So, Kuya Marvin, masaya ka naman sa naibigay sa'yo na negosyo package. Apo. Masaya po. Ano ba talaga yung kabuhayan mo, Kuya? Wala mo po. May trabaho ka ba? May trabaho ka ba, Kuya? Wala po. Wala. Anong ginagawa mo sa bahay?
nagpapahinga lang sa kwarto. Araw-araw. Dahil may sakit ako. Ano po yung sakit Nagdadialysis ako. niyo? Dialysis. Nagdadialysis ka, so sa atay ba yun, kuya? Bato. Ah, bato. Ah. Ano po yung sauce niyo? Ah, wala. So, ilang months or years ka nang nagda-dialysis, kuya? 4 years na po. 2 times a week. 4 years, 2 times a week. Tsaka, ilang taon ka nag-start nag-dialysis? 18 years. 2018. 18. 18 years old ka nun. Ah, so, ang bata-bata mo pa pala, kuya, nung magkasakit ka, no? Sa pagdadialysis mo ba, kuya, may mga tumutulong sa'yo? Meron naman po yung mga tita ko sa abroad. Mga pinsan. Sila po yung tumutulong sa pagdadialysis mo. So, kuya, nabalitaan namin na nung nakaraan daw na COVID ka, tapos nagdadialysis ka pa. Ano sa pakiramdam, kuya, na nabigyan ka pa ng isang chance pa galing kay Lord, tapos ngayon, sinwerte ka pa na mabuno sa aming negosyo package at kahit pa paano ay magkakaroon ka ng kahit pang araw-araw lang nakikitain. Unang-una po sa lahat na nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Binigyan pa po akong chance na mabuhay. At sana dagdagan pa po ang ating buhay para makasama pa po ang ating pamilya. Yun lang. So, nakita naman namin, kuya, na kahit may sakit ka, maraming tumutulong sa'yo. Yung mga nakapaligid dito sa inyo, sa bahay nyo, kamag-anak nyo, mga kapitbahay, tumutulong silang lahat sa'yo. Tsaka nakita ko kanina na hindi na nga tayo nakapag-ribbon cutting dahil agad-agad po bumili silang lahat. Tinangkilik nila agad para makatulong sa'yo. So sana, kuya, napasaya ka namin at malaking naitulong namin sa'yo kahit sa papaano lang na street foods na ganito. Sana, kuya, napasaya ka namin. So, nag-take out pa kami, no, kuya? Nakakuha si Chacha ng magkano, Cha? 30 pesos, tsaka ako 40 pesos. Ito yung bayad namin. Huwag ka naman unukli. Sa'yo na lang yan. Para marami agad yung laman ng... Ang tawag dyan, lalagyan. Lagay ng pera. Basta pera. Basta pera. O kuya, ano nang masasabi mo? Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa taas, lalong-lalo na po kay Ma'am Christy. Malaking tulong po itong binigay niyo sa akin. At sana marami pa po kayong matulungang tao. Ilang po. God bless po. So, iiwan na po natin si Kuya Marvin. Sana po mapalago niya ang ating binigay na negosyo package at God bless po. Thank you po. Thank you po. Masana sa asawa. Apo.